po ng mga ano sa barangay po yan, sir. Sa barangay po po, sa barangay po. Order nila sa barangay. Parking yan. Pero alam po, sinabi lang yan. Pag itong mga umaga, dapat wala na yan. Ayun po. Kami yung ano yan, yan naman namin hindi lang nakaparking. Marami naman nakaparking dyan. Marami naman nakaparking dyan sa kabila eh. Pwede lang yung kami lang yung ilan mo. Yung kalsada, sinakop nila kalsada. Ano? Ayun. O yan, saka to. Tagal na yan eh. Ilang taon na yan eh. Hindi matanggal-tanggal eh. Bakit yan? Parahin niyo po. Inaharang yung sarili niyo eh. Inaharang yung sarili niyo. Ito lang nga pangalan eh. Kumamagama po kayo. Alright guys, good morning po sa inyo lahat. Today is March 9, 2020. So nandito po tayo sa corner ng Honorio Lopez Boulevard. Kanluran Street po yung pinapasok natin. As you can see guys, may makikita po tayo both side, mga sasakyan po no, nasa kalsada po mismo. Yeah. Lahat to lahat. Lang pinapit namin, sir. Alright, so sinimulan na po ni Sir Dibaras. Ito. Both side po, lahat po makaklamp po yung makikita natin dito. So time check po tayo, 8:26 po ng umaga. Alright, so lahat po ng sasakyan dito, wala pong driver. Kanluran Street. Kanluran? Yes, sir. Ayan, may mga clamp na rin po tayo pang truck. Usog-usog, Ben! Sobrang lowered, hindi magkasya yung clamp. Ayan po, sa likod po nilagay ni Sir Pora. So ayun po yung isa, nilalagyan na po ni Sir Cipriano ang ating The Flash. And ang naglilista po sa atin si Sir Berilio Garcia, ang ating team leader. And also Sir Pereira. So yun na po, lahat po ng sasakyan dito is nalagyan na po ng clamp, including mga truck po na malalaki. So yun na po, may mobilization notice na penalty of 900 pesos. Date, yung kanilang ayan, complaint area. So complaint area po pala to. Reklamo po galing ng barangay. Alright. So yun, isa.
Alright. Okay, may mga kasama rin po tayong enforcer, no? Mga kababayan, at sila po yung nagtitiket at nag-check sa mga lisensya. So pag wala po yung kanilang lisensya, yung Po, ng mga ano sa barangay po yan, sir. sa barangay ko po, sa barangay ko. Order nila yan sa barangay. Parking yan. Pero alam ko, sinabi lang yan. Pag tungtong ng umaga, dapat wala na yan. Yan po ang mga ini-implement sa pagkakalo. So kailangan po pala pagdating ng pagsikat ng araw, kailangan wala na sila dito. Pero nabutan po sila ng operation, kaya yan po club po lahat. At complaint po ito galing sa barangay mismo. Okay? So yung iba po may driver kaso walang lisensya. Kaya hindi po sila pinayagan and diretso lang po kagad. And ito pa po, huling clamp 195. So puro delivery truck po lahat. UIM 803 yung plaka. So ulitin ko po guys, today is March 9, 2020, araw po ng Monday. So lunes na lunes at barangay complaint yung ating pinuntahan ngayon. Dito po tayo sa Canloran Street. Corner po nito ay Sonorio Lopez Boulevard. And time check po tayo is 8:35 na po ng umaga. Noon, wala pang plaka tong kulay pulang truck mga kababayan. Kapal din ba? Kapal to. Ano yung amin yan? Yung naman namin hindi lang mo nakaparking. Marami naman nakaparking dyan. Boss, marami na ako nakaparking dyan sa kabila eh. Pwede lang yung amin lang yung inano mo. Gusto barangay complaint po kasi sa barangay galing. Kaya Sa pinuntahan barangay. po. Opo. Kita niyo po may nakalagay po barangay complaint po yung nakalagay dun sa barangay. Ibig sabihin, ano, Parking mo, di ba? Opo. Sino po ba naglagay niyan? yung amin naman, Matanda na yan. yung amin naman, Tapos yung kalsada, oh. Sinakop nila ang kalsada. Ano? Yun. Oh, yan. Saka to. Tagal na yan eh. Ilang taon na yan eh. Hindi matanggal-tanggal eh. Oh, yan po. Tagal na yan. Yung mga obstructions ayan po. Di ba? Kalsada to. Sinimento nila Oo nga no. Kita nyo naman po mga kababayan no. Yung pa doon ng ano. Ayun po yung bangketa. So ito po, kita nyo naman po yung in-extend po nila oh. Laki ng sobra. Ayan po oh. Also ayan po, may nilagay po silang mga malalaking ano. And ayun pa. Isa, tapos meron pa pong isa doon. Semento. Pinaglalagyan na ng ano, mga malalaking humps. Dapat wala to. Kasi kalsada to sir no. Ayun lang naman yung bangketa oh. Ito po. Ayun po yung bangketa lang dapat. Grabe yung panana. Ay, sir, dito sa tapat sila yung may-ari. Ayun, sinakop na talaga nila yung kalsada. So Canloran Street po, number ng bahay is 2147. Ayan. please pala. Biglang umarang si sir. Muntikan na. Papakamatay si sir eh. Ano siya yung ginagawa nyo? Natagasama pa kayo. Wala na nangyari. Parahin nyo po.
Tinanggal na. Dinamba niya yung sasakyan. Parang ang artista. Talagang kumalong sa harapan, sir eh. Grabe mo lang.